Hi guys! Good afternoon sa inyo. Gagawa ako ngayon ng kilay kasi yung aking kilay is manipis lang. Sabi nila, kilay is life. E paano yung life na walang kilay? Ito'y subukan ko lang. Kasi minsan tabingi ako magawa ng aking kilay. Minsan makapa yung kabila. Minsan yung diretso siya. Minsan mahaba yung kabila, minsan maiksi yung kabila. Pero ito'y subok ko lang ha. Titingnan lang ninyo kung bagay ba ito sa akin. Kilay ng bisdak. Yan. Kilay nga daw is life. E paano yung kunting kilay? Kunti lang yung life. Tapos dito sa kabila na naman. Ito ay ano lang. Hindi naman professional magawa ng mga kilay-kilay nito. Kaya subok nagsubok hanggang matuto. Pamakapal. Kita niyo. Tabingi na. Sa Bisaya papaitan ning gamay kilay. Kung pwede pa lang yung buhok, gupitin tapos idagdag sa aking kilay. Natakot naman kasi ako mag-ano ng kilay, sabihin niyo, tattoo or microblading. Kasi allergic kasi ako eh. Stark allergy sa balat kung ano-anong panglagay. Baka iba na yung pangalan ko. Hindi na Lisa, kundi itong isa. Siguro ganun. Sobrahan man. Bagay din sa akin siguro makapal ang kilay. Parang look Indian girl. Tatanga na siguro ito. Kilay ni Lisa. Kilay ng bisdak. Manipis. Pero yung isa maano. Makapal. Lagyan natin ulit ito. Yan. Tapos, lagyan na lang natin ng ano. Eyebrow. Ito yung aking kulay gagamitin. Subukan natin kung bagay ba sa aking kilay. Pag ako'y magawa ng ganito, mga light lang. Yung pupunta lang ng party, kung aalis. Hindi ako professional nito, kaya lang. Subukan lang natin itong sinasabing halo-halo. Halo-halo makeup. Halo-halo eyeshadow. Saksak sinagol. Okay. Tapos, lagay ko nga nitong kulay. Mix-mix. Halo-halo ba? Para yung halo-halo na pagkain. Okay na siguro to. Tapos, ito din. Itong sinasabing halo-halo makeup. Tingnan natin kung anong resulta.
Kung ano lang maisipan ilagay. Okay na yan. Tapos ito sa gilid, itong ganitong kulay na medyo dark. Dito daw sa outside dito. Pasensyahan na ninyo. Ito lay subukan. Okay na? Masyadong dark. So, lagyan ko ulit dito. Lagyan natin ng eyeliner. Makeup ng Bisayang Lisa. Kampat-kampat naman to sa Bisaya pa. Nagkalat na. Kalat-kalat makeup itong tawag siguro. Ayan. Patay tayo nito sa aking mata. Palakihin ko sana, kaya hindi marunong paano pagpalaki ng mata. So, ayan. Lagyan din natin ng mascara. Makeup ni Lisa. Makeup ng Bisaya, guys. Tingnan natin kung anong resulta nito. Halo-halo makeup. Yung simple lang. Ayan. Wala man tayong pilik mata nitong mahaba. Ito muna, pagtiyagaan. Anong resulta? Ayan. Ay, tama na siguro ito. Yung aking kilay. Tapos, lagyan natin ng sa ating cheeks dito. Makeup ng Bisaya, guys. Ito. Ang bagay nito itong kulay. Lagyan natin ko lang pink-pink. Pink-pink konti. Pwede na yan. Tapos, kasi maliit ang aking ilong, patangusin natin konti daw. Yan. Lagyan ito. Oops. Ito. Yan. Tapos, may paborito akong kulay ng lipstick. Ito yun. Paborito ko ito. Yan. Simpleng makeup lang.
Para man tong ano, hagdan-hagdan lipstick. Wala namang korte. Dali, i-korte natin yung aking labi. Ayan. Medyo may korte na ata. Ito ang tinatawag na kalat-kalat makeup. Pwede na. Pwede na yung aking kilay. Mataas at ang isa. Ang isa sobrang taas. Ang isa sobrang ano. Baba konti. Ito, baba konti. So, ito yung aking makeup of the day. Pagsagaan na lang ninyo. Tapos, aanuhin na lang yung buhok. Lagyan natin ng ribbon. Nasaan na yung aking bulaklak eh. Pwede na siguro yan. Sorry guys, sa inyo. Ito yung kalat-kalat makeup. Sana magustuhan niyo yung aking kalat-kalat makeup. At saka yung kulay, yung kilay is light daw. Kaya yung aking kilay naman is ano, medyo tabingi ang isa. Yung isa, maganda-ganda ata yung forma. Yung isa, medyo tabingi guys. Kaya mag-ano mo na, matuto magkilay. Okay, bye sa inyo.